Hi everyone, this is Leanne and welcome to my channel. Today's episode is we're going to taste two companies of boba tea here in Thailand. The first company we're going to taste is Moma's boba tea, and the other one is Lava or Zenzu tea. Okay, I heard that this one is I think both of them originally from Taiwan. Is the Zenzu boba tea. It's a brown sugar boba tea. It's a Zenzu boba tea. So we're going to taste this. We have different flavors here. We have green milk tea of Moma's, and this is the green milk tea of Zenzu. Let's see. So, kulang pala ako sa tulong ngayon, kaya kailangan natin ng maraming tea. Okay, so i-taste muna natin yung sa Moma's. Okay. Matamis siya. Medyo matamis siya. Tapos, yung pearl niya is medyo matigas. So, hindi naman siya hindi siya hilaw. Pero, kailangan mo siyang i-chew. Siya, sobrang tamis niya. Matamis talaga siya. So, ayan. Yan yung Moma's. I-try natin yung i-mix natin. I-try natin yung Zenzu. Mas strong ito. Yung isa, malalasahan mo talaga milk. Ito, mas stronger pala to. Yung tea dito. Strong siya. I mean, malasahan mo siya talaga yung tea. Yung isa, malasahan mo yung sugar. Ito, malalasahan mo talaga yung tea. At saka yung boba niya, yung pearl niya, is softer, bigger, softer, and milkier. Something. Pero wala siyang after. Next naman natin yung fresh milk. Yung fresh milk nila. Oops. I-taste natin yung now, tapos na yung green tea. Yung fresh milk naman ang i-taste natin. Unahin natin yung sa Moma's. Same. Sugar, sobrang matamis. Parang matamis. Fresh milk. Kunti lang yung tea na nalasahan ko. Try natin yung sa Susan kasi ito. Ayan. At saka meron siyang Ovaltine on top. Mas gusto ko to. I think I like this. Ulit. Super light kasi yung boba is soft. And parang namumelt siya sa mouth mo. And there's an Ovaltine on top. Next natin na i-try is yung sugar, brown sugar. Taste natin. Ito yung sa Moma's.
Matabang. Brown sugar na ha. Hindi siya maano, matabang siya. Yung milk. At i-taste natin yung brown sugar ng Zuzin. Meron siyang melted brown sugar on top. Look, gusto nyo makita. At saka meron siyang cream. Pag ganyan ko kasi baka maano, hindi nyo makita. So, ayan, ilagay ko. I-mix ko ah. Super light. Okay. Tawagin ko yung mga friends ko. Try ko sila. Daw siya? Okay, nagtawag ako ng mga friendship kasi ang dami nito, hindi ko kaya pala. Let's go, Kap! Let's ano na. So ito nga palang MoMA is 19 baht pero 5 baht yung pearl. So 24 baht. At saka yung yung brown sugar ng MoMAs is 29. Tapos itong sa Zinzu is 39 baht. So ang difference is 15 baht. 15 baht ang difference. Meron talagang difference. Sige, sino na mag-taste? What's this? Green tea. Green milk tea. Okay. Ay, green tea ni? Oh, look at the color, oh. Texture first. Green milk tea and green milk tea ng MoMAs. Mas lighter to, no? Oo, ang So, color. I think this one is, Let's see. tamis, no? Tamis ba? Parang flower yung flavor. Flower. Tissue sa labi? Masarap siya. Try nito, masarap. Mas siya, Ning? Feeling ko mas itong sa Sinsu. More ang iyang... Mas ma-feel mo talaga ang tea. Mas madamo ang tea gidya. Sa sugar. Ang sugar, no? Oo. Tapos mas matamis to. Oo, dyan. Sige, dyan na. Ala, hindi sila makita. Ay, istag. Mamawin ko ha. Unhealthy siya. Okay, anong gusto mo, Ja? Sa MoMAs or sa Zinzu? Pag mahilig kayo sa matamis, magmamas kayo. Pag mahilig kayo sa yung texture niya, creamy, tapos full, dito kayo sa Sen. Mas talaga yung tea nila, no? Ito siya, mas malasahan mo yung mas more on tea talaga siya. Tea. Ito, meron siyang sugar. Siguro, hindi ko alam kung mga Maraming sugar. May sugar. Ayan siya. Ang second natin may taste is darling. Taste is this one. This one is fresh milk. Fresh milk. Ang kaibahan ng fresh milk na is may Milo. May siya. Ito, wala. Fresh milk. Fresh milk yan. Ayan, fresh milk na MoMAs at saka fresh milk na Sinsu. Kasi sa pangalan niya palang Chinese na siya. Kaya mas matapang talaga sarap, yung no? niya. Ang buba. Mas masarap ang boba And the dyan. buba pearls. Ang boba pearls pala ang difference, yung isa is matigas. Oo. Medyo hindi siya... Ang tsaka sa Zensu, parang nagbe-melt lang siya sa mouth mo. Natikman mo yung boba? Masarap. Malambot siya. Malambot nga. Ito, hindi, di ba? Parang may parang Kulang sa luto. parang rubber. Parang rubber. Kulang sa luto. So, saan gusto mo dyan? Yan. Dito, yung buba niya, parang may aftertaste ba?
Cheap lang kasi. 19, kung walang boba is 19, pero kung mayroon, 24. Sa akin. Okay, so 2 check na sa Sinju. Sarap, no? Sarap. Ito ang gusto ko. Ayan. Hindi rin siya masyadong matamis. Fresh milk. Fresh milk Tapos siya. may Ovaltine pa siya na... May Ovaltine on May top. Ovaltine pa siya. Yeah! And next naman is the brown sugar. Ito ng Zenzu. Yan name. At saka brown sugar ng Momas. Kasi namin sa straw. Ay, sorry. Okay lang. Sa akin. Ako nga ganito ko na lang. Okay naman. See, gusto ko talaga ito. Lamig siya yung fairness. Sarap. Pareho lang. Pero sa salanan, no? Same lang. Ito naman, wala na bubay. Sarap, no? Ano ito siya? Brown sugar. Brown sugar. With, slimy gum, whatever na. Ito din siya. Pareho sila. Brown sugar din to. Ngayon din. Meron pa tong, ano, wala siyang, ano, frothy-frothy. Wala puti-puti. Mas dark ang color nito. I think everything is darker. Pale siya. Ito siya parang paler. Parang more on water dito. Mas maraming water at mas maraming Tapos may cream. ice. Ang Momas mas maraming ice. This one is strong. Tapos mas matamis. Hindi sa akin. Kasi dalawa lang sa akin. Diba? Ayan. Mas gusto ko pa rin to. Gusto ko talaga yung ano, yung Zinzo. Pero yung Zinzo kasi mas mahal lang konti. Oo. Mas mahal lang konti. At saka feeling ko yung Momas pang bata. Pang bata. No? Pang bata. Pang masa. Ano yung Kasi iba? mga bata mahilig sa... Natag sa ila per game. Ayan. Hala ka, nag-ininom ko na hindi na naman ko rin. Okay lang. Okay na. Sarap. Sarap. So, anong winner sa inyo? Kadya-kadya, anong winner sa inyo? Sinzu or anong pinaka-favorite mong flavor sa lahat? Ang favorite ang gusto ko kasi, yung malalasahan ko yung tea. Tapos ayaw ko ng sobrang tamis. Tsaka, konting ano lang, konting bitter ba? Kasi tea nga, di ba? Kasi pag, ano, parang ito sa akin, pag sinabi na tea, mas authentic ito sa akin. Sa pag sinabing tea. Pagdating naman sa tamis, matamis sila, pero mas super ang ano nito, mas matamis talaga ito. So kung masyado tayong conscious sa sugar intake natin, so mag-ano na tayo doon sa medyo Sinzu. sinsin na lang. Pag may ano kayo, pag may budget kayo. Pag nagsobra yung budget nyo. Tsaka hindi naman araw-araw tayo magsisin. So, Alright. So, ikaw next, ano gusto mo? Zinzu or Momas? Zinzu! Zinzu! Ikaw, Dai. Zinzu or Momas? Zinzu din. Sa akin din, Zinzu! And the winner is Zinzu! mas social kasi yung bottle Mas niya. social? rin, oh. Mas social yung Mas- bottle niya, mas oh. ano siya, mas Pero actually, meron din silang ganito, oh. Na plastic. Ay, yung large nila, yung big nila. Ah. Parang, ano, kasi may small and big sila na, Ito, diba? small ata to. Yung ganito, pag big ganito. Ang ilan nila, no? Okay. Kailangan pa. Ayabo. Yan. Okay. So, thank you so much and see you on our next video. Ito po yung mga Thai boba tea ng Cheers, guys! Thailand.